Ay finally, na-discover ko ng dinosaur na sinigang. In this video, samahan niyo naman ako mag-street food trip sa isang pangmalakasang kainan na nag-offer ng nakakatakam na kanto-style giant sinigang. At grabe, meron din silang sangkatutak na humba pata sa isang malaki na kaldero ba? Ay hala. Talaga namang pinupuntahan at dinadayo dahil sa takam ng mga ito. At nakakaubos lang naman sila ng hanggang 7 na malalaking kaldero per day. No way. Sobrang panalo talaga ang mga pagkain nila dahil aside sa sinigang at humba ay meron din silang iba't ibang street food pa. Colorful fried ukoy, agoy, lumpia togi na perfect sa sibuyas at suka, pre. Ay sabaw na itlog at longganisa. Ay ang ganda ng combo ba. Ay meron din silang sobrang nakakaakit na nilagang baka. Ay nakakatakot na ha. At grabe, di sila basta-basta dahil naman ang lalaki ng mga serving nila na good for 2 to 3 persons pa. Ay sa akin, isa. At gagawin natin ito isang ultimate putok-batok overload combo dito sa sikat na kainan, no? Ay mga idol, bali na dito pala tayo ng street food trip sa Sinigang sa Tisa. Dito sa F. Liama Street, Barangay Tisa, Cebu City. Karap lang ng Tisa Elementary School at malapit lang sa maliit na bridge at along the highway lang naman mga idol. At of course, sila lang naman ang nagtitinda ng jumbo sinigang at humba. Open sila from 9 AM hanggang 8 PM daily. At dahil natakam na ako at di ko na matiis, ay syempre attack na tayo, bis. Wow! Okay, let's try. Let's try. Sarap ng toge. Sarap ng suka. Panalo. Sarap na. Next naman ang kanilang uyok. Look at that. Papaliguin natin ito ng sangkatutak. Okay. Oh my goodness, let's try. Perfect sa suka. Grabe. Sinigang at saka humba lang yung intention natin, pero mayroon pa silang ibang masasarap na mga pagkain. Humba egg. Ang sarap, grabe. Grabe. Dapat microphone kay Ricky. Dapat sa winter. Ako ni post. Okay ta. Nice shot. Kunin natin ito. Oh. Gilimot. It was up nice. Lagyan natin ang ultimate putok-batok combination and perfecto with the suka like that. Yeah. Samgyupsal. Grabe. Okay ta. Nice shot. Grabe. Grabe. Sobrang sarap, sobrang lambot to the max. Ang linamnam, hindi gaanong matoyo or so-so-si. Very juicy, very meaty. Look at that, meron pa siyang parang bone marrow na nakatago. Samgyupsal, grabe.
Ay lang ako ha. Hindi mo mo talaga. Balik na ako. Grabe Lord. Ano ba to? Let's try. Mm. Mm. Grabe mga idol, sobrang sarap. Hindi masyadong maasim, pero sobrang sakto yung timpla. Very meaty, sarap, malinamnam, sakto ang alat. Very juicy at malambot. At grabe, ang must try sinigang, sobrang sarap. Grabe ang ating experience dito sa sinigang sa Tisa. Talaga namang sobrang sulit at solid ng mga servings at panalo ang lasa. Sobrang lambot at di ka talaga magsasawa. Panalo din ang kanilang ukoy shrimp turta na extraordinary pa ang lasa. At promise, sobrang ayos na kainan. Puntahan nyo na sila at kayo na umusga. Basta makita mo ang humba pata, ay pass mo na sa diet ha. Amor good. Sige bye. Asan mo kunting guys? May lami ay. Tara, akong mayaw. May tagiya. Iso di okay, no? Sige, kuha na lang. Sunod. Mais mo, Nay. Sharo di maglawa. Go.